ka-vlogs. Chachap muna natin itong baboy. Okay na ito. Prepare tayo ng bawang. Mahalang sibuyas na yun mga ka-vlogs. Gagawa tayo ng adobong baboy with Baguio beans mga ka-vlogs. Oh my God! Itong ingredients natin mga ka-vlogs. Baguio beans, pork, then lagyan natin ng kamatis, bawang, sibuyas. Yun lang, iisa lang natin itong mga ka-vlogs. Typical lang ang pagkagawa nito, madali lang to. Banatan na natin. So, lagyan na natin itong baboy para mapilto-pilto ng konti. Dali lang to mga ka-vlogs. Mabilis ang luto lang to. So mga ka-vlogs, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe ka na para may matutunan ka. Pero lang, medyo luto-lutoin lang natin ito ng konti mga ka-vlogs. Ano? Baboy ginisa with beans, Baguio beans mga ka-vlogs. Ito. Saka ito. Typical mga ka-vlogs na luto ng bahay mga ka-vlogs. Oh. Yan lang. Oh, nagtatalunan na. Malinis yan. Oh. Oh, yun mga ka-vlogs. Medyo patagilin na lang natin. Hindi na natin kailangan hangungin yan mga ka-vlogs. Ibusin na natin yung sibuya, ay bawang mga ka-vlogs. Medyo sunod-sunodin natin ng konti. May brown para yung aroma niya mga ka-vlogs. Ilagay na lang natin din yung yung sibuyas. Ganun din naman. Parang adobo lang mga ka-vlogs. Lalagyan lang natin ng Baguio beans mga ka-vlogs. O mga ka-vlogs, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe na and then pakiclick na rin yung bell button para updated kayo sa mga magbago kong videos. So mga ka-vlogs, support na lang mga ka-vlogs. Shout out pa lang mga ka-vlogs sa mga nanonood dyan ng videos ko. Wala naman pala sa akin shout out kasi hindi pala wala ako sikat. Ikaw na rin, shoutout na rin sa'yo. Nanonood ka ngayon. Shoutout sa'yo mga ka-vlogs. Yun lang naman yun. Lagay na natin kamatis mga ka-vlogs. Haluan natin ang sili mga ka-vlogs. Yun. Nangangagat yan. Haluan na natin mga ka-vlogs. Paminta. Sa'yo naman yun kung gusto mong paminta. Of course, magic sarap, konti lang. Para may sumarap-sarap naman. Kasi daw gumagamit ng Bichon Mocha Black, magic sarap ang ginagamit ko. Lagay na natin yung toyo para malasa. Lumasa lang yan sa baboy. Yan. Habang inaano natin, basagin na natin yung siling isa para lumasa mga ka-vlogs. Ilagay na natin yung suka. Kalukuhan yung mga ka-vlogs yung lalagay yung sukang di pa malambot, di lalambot. Kalukuhan lang yun mga ka-vlogs. Unang panahon pa yun, yung mga tubat ang ginagamit. Pero ngayon yung mga ginagawa natin yung suka, wala yan.
Lagyan natin ng konti asukal. Para medyo konti lang. Ayos ang lasa mga ka-vlogs. Malupit. Yan. O, yan na mga ka-vlogs. Ang inaantay natin yung lapot. Ilagay na natin yung Baguio beans mga ka-vlogs. Ito bulok na. Tabo na natin. Naglulong ko. Mga ka-vlogs, galing ako ng palengke kanina. Grabe ko, Diyos ko. Ang mahal ng mga bilihin. Yung gulay ngayon, ang mamahal mga ka-vlogs. Oo. Ito naman mga ka-vlogs na Baguio beans. Kaunting init lang ito. Okay na to. Oh. Ayan na oh. Ako mga ka-vlogs, ayaw ko ng sobrang luto ng gulay. Ito ko yung tama lang. Half cook lang mga ka-vlogs. May tumutunog-tunog pa. So, yan na mga ka-vlogs. Oh! Ang sarap! Kaya mga ka-vlogs, isubscribe mo ko para makakakita kayo ulit ng napakalupit na mga luto mga ka-vlogs. Kakaibang luto. Oh. Okay, mga ka-vlogs, ayos na to. Kainan na. Sige na, kakain na ako. Gutom na ako. Sige, bye-bye na mga ka-vlogs. Mga ka-vlogs, bye-bye na. Sa susunod na lang na video mga ka-vlogs. Ito yung ginisang baboy at may beans mga ka-vlogs. Bye-bye! See you in next vlog!